ulang saya. Apa mangkot ang kaya abang mo yung kuya masugot ako Japon. Mana po hindi na po nga. Pwede na. Sa boss. Hindi po kan mo pasakon. Ano na? Hindi ipakita ko na siya, baban ako ba Japon to. Ano na yun? Yung sa try mo ka. Surrender na. Chip, pabidyoan mo Chip be. Ilabas ko lang. Okay lang ba idol? Video mo lang idol, gano'n lang. Sama mo ako sa vlog mo idol. Tingnan natin idol. Dito lang, gagamba lang man. Gagamba lang, focus ko lang yung gagamba. Idol no idol. Kahit ako lang sa mga kasama ko doon sa Manila. Sa vlog ko. Idol lang, makapag ko lang sa wine. Uy, naging wow. Busy search, sabi ni Sarge, wala daw siyang gagambang malaki ba? Ha? Ah, anak ko yawa. Stop! Sumunod idol be. Gusto lang. Sa ano? Hindi, ano ko lang boss eh. Ulang piso ba? Balik natin to, hindi mo malikot siya. Yung isang labas natin. Boss! Nakalo ay doon. Piso mo. Ara na, nakataglo ko. Hindi mo niya. Nagwapo na ba yung naman pangpitak mapangit eh. Ulang piso. Kinukulang piso. Nahirap siya sa ano ah. Lagyan niya. Dali lang na, itumbok lang. Hindi na lang siya. Sayang yun, oh.